Sabay-sabay na napalingon ang mga ulo. Huminto ang musika, pati ang masayang tawanan at bulungan ng mga bisita sa loob ng nagkikinangang grand ballroom ay tila nilamon ng biglaang katahimikan. Ito na yon, ang sandaling pinaghandaan niya. Naramdaman ni Chantal Jimenez ang panlalamig ng kanyang mga kamay habang mahigpit na nakakapit sa kanyang maliit na itim na clutch. Bawat tingin na ipinupukol sa kanya ay parang matutulis na karayom. Ang bawat bulungan ay lason na gumagapang sa kanyang pandinig. Ngunit pinanatili niyang tuwid ang kanyang likod. Itinaas niya ang kanyang baba. Hindi siya naparito para magmukhang kaawa-awa. Naparito siya para sa giyera. At ang kanyang itim na wedding gown na perpektong yumayakap sa kanyang katawan at bumabagsak na parang hating gabi sa marmol na sahig ang kanyang sandata. Sa gitna ng entablado, sa kanilang trono ng kasinungalingan, nakita niya sila. Si Everly, ang pinsan ni Whiskey na ngayon ay reyna ng gabi, suot ang puting-puting damit pangkasal na simbolo ng huwad na kadalisayan. Nanlilisik ang mga mata nito habang nakatingin sa kanya. Ang pekeng ng ngiti ay nawala na sa kanyang mga labi. At sa tabi nito, si Saven, ang kanyang Saven. O hindi na pala kanya. Nakatayo ito. Guwapo sa kanyang puting suit, ngunit ang muka ay nagpapakita ng pagkagulat na mabilis na napalitan ng galit. Ang mga mata nilang dalawa ay nagtagpo sa gitna ng ballroom. Sa isang saglit, nakita ni Chantal ang lahat sa mga matang yon. Ang 2 taon nilang pagmamahalan, ang mga pangarap na sabay nilang binuo, at ang sakit ng pagtataksil na dumurog sa lahat ng iyon. Hindi niya pinahintulutang may luhang pumatak. Sa halip, isang maliit at mapait na ngiti ang gumuhit sa kanyang mga labi. Isang ngiti na nagsasabing, "Hindi mo ako basta-basta maitatapon." Sinimulan niyang ihakbang ang kanyang mga paa. Dahan-dahan, bawat hakbang ay may bigat, may diin. Naghiwalay ang mga tao sa kanyang daraanan na para bang siya ay isang salot na kinatatakutan. "Anong kabastusan ito?" Narinig niyang sabi ng isang matandang babae. Sino siya? Ang ex-girlfriend? Sabi naman ng isa pa. Hindi niya sila pinansin. Ang kanyang mga mata ay nakatuon lamang kay Saven na ngayon ay bumababa na ng entablado, sinusundan ng nag-aalab na tingin ni Everly. Ngunit bago pa man makalapit si Saven, isang babae ang humarang sa daraanan ni Chantal. Ito ang ina ni Saven, si Mrs. Illustre, na nakatingin sa kanya na para bang isa siyang basura na inanod sa kanilang marangyang pagdiriwang. "Chantal," malamig na sabi ng matanda, "anong ginagawa mo rito? Sino ang nag-imbita sa'yo?" "Hindi na kailangan ng imbitasyon kapag pamilya. Di ba, tita?" Sagot ni Chantal. Pinanatiling kalmado ang kanyang boses. "Huwag mo akong matawag-tawag na tita." Halos pasigaw na, sabi ni Mrs. Illustre. Sapat na para marinig ng mga taong malapit sa kanila. "Umalis ka dito. Huwag mong sirain ang pinakamasayang araw ng anak ko. Ang masayang araw niya ba ay ang araw na winasak niya ang buhay ko?" Hindi na napigilan ni Chantal na isumbat. "Wala kang karapatan." Akmang hahablutin ni Mrs. Illustre ang braso ni Chantal nang isang malalim na boses ng lalaki ang pumagitna sa kanila. "May problema ba rito?" Isang matangkad na lalaki ang bigla na lang sumulpot sa tabi ni Chantal. Nakasuot ito ng mamahaling itim na suit, mas madilim pa kaysa sa gabi. Ang buhok nito ay magulo sa paraang mukhang sinadya, at ang mga mata nito ay may talas na parang kayang basahin ang kaluluwa ng sinumang tititigan. May isang pamilyaridad sa mukha nito, ngunit hindi matukoy ni Chantal kung saan niya ito nakita. Inilagay ng lalaki ang kamay nito sa kanyang baywang, isang kilos na nagpapakita ng pag-aari at proteksyon. Nagulat si Chantal, ngunit hinayaan niya ito. Tumingin ang lalaki kay Mrs. Illustre, isang magalang ngunit mapanghamong na ngiti ang nasa mga labi. "Ako na yata ang hinahanap ninyo, ma'am, ang kapalit." Napaawang ang bibig ng ina ni Saven
Walang masabi. Maging si Saven, na ilang hakbang na lang ang layo, ay natigilan. Dahan-dahang inilapit ng estranghero ang bibig nito sa tainga ni Chantal. Ang kanyang hininga ay mainit at amoy mamahaling alak. Sumakay ka na lang, bulong nito. Kung gusto mong manalo ngayong gabi, kailangan mo ng kakampi. Bago pa man makasagot si Chantal, hinila na siya ng lalaki palayo sa naguguluhang si Mrs. Illustre at dinala sa isang medyo tahimik na sulok ng ballroom, malapit sa isang malaking bintana kung saan tanawang hardin. Binitawan siya nito at hinarap. Sino ka? Tanong ni Chantal. Ang puso niya'y kumakabog dahil sa pinaghalong takot at pagtataka. Whiskey Ford, sagot nito, inilahad ang kamay. Pinsan ako ng masayang bride na si Everly. Hindi inabot ni Chantal ang kamay nito. Anong kailangan mo sa akin? Ngumisi si Whiskey, isang nangisi na hindi umabot sa kanyang mga mata. Ganon din ang tanong ko sa'yo. Anong kailangan mo? Dahil kung paghihiganti ang hanap mo, nasa tamang lugar ka, at ako. Sabi nito sabay turo sa sarili, ang tamang tao na tutulong sa'yo. Tinitigan ni Chantal ang lalaki sa kanyang harapan. Mayroong panganib sa anyo nito, isang bagay na nagsasabing hindi ito dapat pagkatiwalaan. Ngunit sa puntong ito, ano pa ba ang mawawala sa kanya? Narito na siya, nakasuot ng itim na wedding gown sa kasal ng lalaking minahal niya. Wala nang atrasan. Nakita niya sa gilid ng kanyang mata si Saven na naglalakad palapit sa kanila. Ang mukha ay nag-aapoy sa galit. Sa likod nito ay si Everly na mukhang handa nang pumatay. Kailangan niyang magdesisyon at kailangan niya itong gawin ngayon. Huminga siya ng malalim. Tinipon ang lahat ng natitirang tapang sa kanyang dibdib. Tumingin siya diretso sa mga mata ni Whiskey Ford. Ang lalaking bigla na lang dumating na parang isang anino. Sige, anong plano mo? Isang mapanganib na kislap ang dumaan sa mga mata ni Whiskey Ford. Hinila niya si Chantal palapit sa kanya. Sapat lang para hindi sila marinig ng papalapit na sina Saven at Everly. Simple lang ang plano. Mabilis niyang bulong. Ang kanyang boses ay kalmado sa gitna ng namumuong tensyon. Ngayong gabi, tayo ang pinakamasayang magkasintahan sa buong mundo. Ipapakita natin sa kanila na hindi lang siya ang pinalitan mo, kundi nakahanap ka ng isang taong mas higit sa kanya sa lahat ng paraan. Napatingin si Chantal kay Saven na ngayon ay masama na ang tingin hindi sa kanya, kundi sa kamay ni Whiskey na nakahawak pa rin sa kanyang baywang. Ang pinakamagandang paghihiganti, Chantal, dagdag ni Whiskey, ay ang ipakita sa kanila kung gaano kakasaya nang wala na siya. May punto siya. Isang napakagandang punto. Ang pagdating niya rito na may galit ay isang bagay. Ngunit ang ipakita sa kanilang lahat na siya ay masaya, na siya ay nagwagi. Iyon ay ibang antas ng tagumpay. Tumango si Chantal. Sige. Good girl. Bago pa man makarating sina Saven at Everly sa kanilang kinatatayuan, umikot na si Whiskey at walang babalang hinila si Chantal papunta sa gitna ng dance floor, kung saan nagsasayawan ang ibang mga bisita. Ang biglaang pagbabago sa paligid ay nakapagpabilis ng tibok ng puso ni Chantal. Anong ginagawa mo? Gulat niyang tanong. Nakikipagsayaw sa pinakamagandang babae rito, sagot ni Whiskey habang inilalagay ang isang kamay nito sa kanyang likod at kinukuha naman ng isa pa ang kanyang kamay. Ngumiti ka, para kang pupunta sa sarili mong burol. Pilit na ngumiti si Chantal. Naramdaman niya ang init ng palad ni Whiskey sa kanyang likod, isang init na tila bumabakat sa manipis na tela ng kanyang bestida. Nagsimula silang gumalaw kasabay ng isang mabagal na tugtugin. Magaling itong sumayaw, walang duda. Ang mga galaw nito ay tiyak at puno ng kumpiyansa at wala siyang nagawa, kundi ang magpatangay. Mula sa kanilang kinatatayuan, kitang-kita nila ang mesa ng bagong kasal. Nakita ni Chantal kung paano hindi maalis ni Saven ang tingin sa kanila.
Ang panga nito ay mariing nakatikom. Si Everly naman ay may sinasabi sa kanyang asawa. Halatang pinipigilan ito. "Tingnan mo ako," utos ni Whiskey sa mahinang boses. Sumunod si Chantal. Tumingala siya at sinalubong ang madilim na mga mata nito. "Ngayon, isipin mo ang pinakamasakit na ginawa niya sa'yo," bulong ni Whiskey. Sapat lang para marinig nilang dalawa. "At pagkatapos, isipin mo na lahat ng iyon ay mawawala dahil sa gagawin natin ngayong gabi. Hayaan mong ako ang maging sandata mo." Ang mga salita nito ay mapanganib, ngunit meron itong epekto sa kanya. Naramdaman niya ang unti-unting pagbabalik ng kanyang lakas. Hindi na siya ang babaeng umiiyak sa dilim. Ngayong gabi, isa siyang mandirigma. Isinandal niya ng bahagya ang kanyang ulo sa balikat nito. Isang perpektong pag-arte ng pagtitiwala at pagmamahal. Habang nagsasayaw sila, nagsimulang magsalita si Whiskey. Ang matandang lalaki na kausap ng ama ni Everly ay ang business partner nila. "Marami siyang utang sa pamilya namin." Ang babaeng nakaasul na bestida, tita ni Everly. "Siya ang pinakatsismosa sa lahat. Ngitian mo siya." Itinaas ni Chantal ang kanyang ulo at nginitian ang nasabing babae na agad namang nag-iwas ng tingin. Patuloy sila sa pagsasayaw, isang perpektong larawan ng 2 taong nagmamahalan, habang si Whiskey ay patuloy na nagbibigay ng impormasyon na parang isang espiya. Sa bawat pag-ikot nila, mas lalong nagiging itim ang ekspresyon sa mukha ni Saven. Sa isang iglap, habang dumadaan sila malapit sa gilid ng dance floor, naramdaman ni Chantal ang isang malakas na pagbunggo sa balikat ni Whiskey. Si Saven. "Oops, sorry," sabi ni Saven. Ang boses ay puno ng sarkasmo. "Hindi ko kayo napansin." Huminto sa pagsayaw si Whiskey. Hinarap niya si Saven. Hindi binitawan si Chantal. Mas matangkad si Whiskey ng ilang pulgada. At ngayon, tila mas naging dominante ang kanyang presensya. "Sa susunod, tumingin ka sa dinaraanan mo," malamig na sabi ni Whiskey. "Baka hindi lang sayaw ang masira mo." Nagkatinginan ang 2 lalaki, isang digmaan ng mga titig. "Saven, halika na," tawag ni Everly, na ngayon ay nakatayo na sa tabi ng kanyang asawa. Ang braso ay nakakapit na parang kadena. Pilit itong ngumiti kay Chantal at Whiskey. "Pasensya na kayo. Let's have a toast para sa ating lahat." Inabutan ni Everly ng kopita ng red wine si Chantal. "Here, para naman maging masaya ka para sa amin." Akmang kukunin na ni Chantal ang kopita nang biglang nadulas si Everly. Ang lahat ng pulang alak ay tumapon sa dibdib ng itim na bestida ni Chantal. Napaigtad si Chantal sa gulat at sa lamig ng alak. "Oh my God! I'm so sorry," sabi ni Everly. Ngunit ang kanyang mga mata ay nagsasabi ng ibang kwento. Nagpapahiwatig ito ng tagumpay. Lahat ng mata ay muling napunta sa kanila. Ang eksena ay perpekto. Ang dating kasintahan, basa ng alak, mukhang kaawa-awa. Ito ang gusto ni Everly. Ngunit bago pa man makapagsalita si Chantal, kumuha si Whiskey ng isang puting panyo mula sa kanyang bulsa. Sa halip na magalit, isang nakakalokong nangiti ang lumitaw sa kanyang labi. Dahan-dahan niyang ipinahid ang panyo sa bestida ni Chantal. Ang kanyang mga daliri ay bahagyang dumadampi sa balat nito. Tumingin siya kay Everly, ang kanyang mga mata ay nangaasar. "Huwag kang mag-alala, pinsan. Mas bagay sa kanya ang kulay pula." Nasiyahan si Whiskey Ford sa itsura ng kanyang pinsan. Ang pagpipigil sa galit ay lumikha ng isang pangit na anyo sa perpektong mukha ni Everly. Ito ang totoong kulay niya. Hindi ang kulay ng isang anghel na nakaputi, kundi ang kulay ng inggit at puot. Ngumiti lang siya. Hinawakan ng mas mahigpit ang kamay ni Chantal at marahang hinila palayo sa tensyon. "Hayaan mo na sila," bulong niya. "Hindi natin kailangang sayangin ang gabi sa pakikipag-usap sa mga taong may peking ngiti." Nagpatianod si Chantal. Dinala siya ni Whiskey palayo sa mataong dance floor
patungo sa isang pinto na gawa sa salamin na bumubukas sa isang hardin na naliliwanagan ng maliliit na ilaw. Ang lamig ng gabi ay sumalubong sa kanila. Isang malugod na pagbabago mula sa init ng artipisyal na kasiyahan sa loob. Sumandal si Whiskey sa isang pader na bato, pinagmasdan si Chantal habang nakatingin ito sa malayo. Ang mantsa ng alak sa bestida nito ay parang isang sugat sa gitna ng kadiliman. Ngunit sa halip na magmukhang kaawa-awa, mas lalo lang itong nagmukhang mapanganib at maganda. Sa loob ng ballroom, nakita ni Whiskey ang kanyang tiyuhin, si Miguel Alcantara, ang ama ni Everly. Nakatayo ito na parang isang hari sa kanyang kaharian, tumatawa habang kausap ang ibang mga maimpluwensyang bisita. Bigla, isang alaala ang sumagi sa kanyang isip, isang imahe ng kanyang ina. Umiiyak sa kanilang maliit na apartment, maraming taon na ang nakalipas matapos itong ipagtabuyan ni Miguel na parang isang aso. Ipinagpalit nito ang kanyang ina sa isang kasal na magpapayaman dito. Ang kasaysayan ay umuulit na naman sa katauhan ngayon ni Saven, na pati imbagang si Whiskey. Ang galit ay isang lumang kaibigan, isang apoy na hindi namamatay sa loob niya. Ang pamilya mo! Biglang nagsalita si Chantal. Ang boses ay mahina. Magulo pala. Hindi mo pa nakikita ang kalahati. Sagot ni Whiskey. Ang tingin ay bumalik sa kasalukuyan. Itinuro niya ang isang eksena sa loob. Nakita ni Chantal si Saven na kausap ang ama ni Everly. May isang folder na ipinasa si Miguel kay Saven. Walang ngiti. Ang itsura nito ay hindi parang isang masayang biyenan, kundi isang amo na nagbibigay ng utos sa kanyang tauhan. Tingnan mo, sabi ni Whiskey. Hindi iyan pag-uusap ng isang pamilya. Iyan ay isang transaksyon. At ang kasal na ito, ang pinakamalaki nilang negosyo. Napatingin sa kanya si Chantal. Ang mga mata ay puno ng pagdududa at pag-unawa. Nagsisimula na nitong pagsama-samahin ang mga piraso. Nakita ni Whiskey ang talino sa mga mata nito, ang dahilan kung bakit ito ang minahal ni Saven, at ang dahilan kung bakit kinatakutan ito ni Everly. Hindi lang ito tungkol sa akin, di ba? Diretsahang tanong ni Chantal. Ang boses ay wala ng bahid ng pag-arte. Anong totoong dahilan mo, Whiskey? Sandaling katahimikan ang namagitan sa kanila. Tanging ang tunog lamang ng musika mula sa loob ang maririnig. Pinagmasdan niya ang babae sa kanyang harapan. Ang tapang nito, ang sakit na nakatago sa likod ng matapang na anyo. Sa isang iglap, naramdaman ni Whiskey ang isang bagay na hindi niya inaasahan. Simpatsya. Sabihin na lang natin, sagot niya sa wakas, umiiwas sa direktang tanong, na pareho tayong may gustong patunayan ngayong gabi. Akmang magsasalita pa sana si Chantal nang bumukas ang pinto ng hardin. Lumabas si Everly, kasunod ang kanyang ama. Ang pekeng ng ngiti ay bumalik na sa mukha ng pinsan niya, ngunit ang mga mata nito ay nanatiling malamig. Ang kanyang tiyuhin naman ay nakatingin ng diretso kay Whiskey. Pinsan, sabi ni Everly sa matamis ngunit may lasong boses. Whiskey, kanina ka pa namin hinahanap. Hindi mo man lang kami binabati ng maayos. Ngunit hindi si Everly ang pinansin ni Whiskey. Ang kanyang atensyon ay nasa lalaking kasama nito, ang lalaking sumira sa buhay ng kanyang ina. Tito Miguel, bati ni Whiskey. Ang boses ay puno ng paggalang na hindi niya nararamdaman. Lumapit si Miguel Alcantara. Huminto ito sa harap ni Whiskey. Ang tingin ay matalas na parang kutsilyo. Hindi nito pinansin si Chantal. Para sa mga taong tulad niya, ang mga taong walang kapangyarihan ay hindi nakikita. Ford, sabi ni Miguel sa mababa at nagbabantang boses, sapat lang para marinig nilang apat. Huwag kang gagawa ng eksena dito. Alam mo ang kaya kong gawin. Ang banta sa boses ni Miguel Alcantara ay hindi maikakaila. Naramdaman ni Chantal ang paglamig ng hangin sa kanilang paligid. Ito ay hindi na lamang simpleng drama sa isang kasal.
May mas malalim at mas madilim na laro na nangyayari dito. Ngumiti lang si Whiskey, isang ngiti na hindi natitinag ng pagbabanta. Relax lang, tito. Nandito lang ako para mag-enjoy sa party. At para siguraduhing may magandang kasama ang magandang binibining ito. Sabay kindat nito kay Chantal. Isang kilos na halatang-halatang pang-aasar. Umigting ang panga ni Miguel bago ito tumalikod at bumalik sa loob. Hila-hila ang anak nitong si Everly na nagpupumiglas pa. Nang sila na lang ulit ang naiwan, bumuntong hininga si Chantal. Ngayon, alam ko na. Ginagamit mo ako laban sa kanila. Hindi tumanggi si Whiskey. Pareho lang tayo. Ginagamit mo rin ako para saktan si Saven. Quits lang tayo. May kirot sa sinabi nito. Dahil totoo. Ngunit bago pa man makasagot si Chantal, isang pamilyar na boses ang tumawag sa kanyang pangalan. Puno ng galit at sakit. Chantal! Si Saven. Nakatayo ito sa may pinto ng hardin, mag-isa. Ang kanyang perpektong ayos ay nagulo na at ang kanyang mga mata ay nakatutok sa kanila na para bang gusto silang sunugin. Mabilis itong lumapit at walang sabi-sabing hinablot ang braso ni Chantal. Mag-usap tayo. Wala na tayong dapat pag-usapan. Malamig na sagot ni Chantal, sinusubukang bawiin ang kanyang braso. Anong ginagawa mo rito? Para sirain ang kasal ko? Para ipahiya ako? Sunod-sunod na tanong ni Saven, ang boses ay tumataas. Ikaw ang gumawa niyan sa sarili mo, Saven, sagot ni Chantal. Dahil sa kanya, sigaw ni Saven, ang tingin ay lumipat kay Whiskey na nanonood lang sa kanila, kalmado. Ipinagpalit mo ako sa isang aroganteng estranghero na ngayon mo lang nakilala. Natawa ng mapait si Chantal. Hindi ba't ganon din ang ginawa mo sa akin? Natigilan si Saven. Ang galit sa kanyang mukha ay napalitan ng sakit. Hindi mo naiintindihan, Chantal. Wala akong pagpipilian. Palagi tayong may pagpipilian, Saven. Sabi ni Chantal, ang boses ay basag na. At pinili mo siya. Dahan-dahang lumapit si Whiskey. Ang kanyang presensya ay tila nagpabigat sa hangin. Inilagay niya ang kanyang kamay sa balikat ni Saven. Narinig mo ang sinabi niya. Tapos na kayo. Itinulak ni Saven ang kamay ni Whiskey. Huwag kang makialam dito. Usapan naming dalawa ito. Mali ka, mariing sabi ni Whiskey. Ang boses ay bumaba at naging mas mapanganib. Ang pinag-uusapan niyo ay ang nakaraan. Ako? Sabi niya sabay hila kay Chantal, palapit sa kanya. Ang kasalukuyan niya. Ang mga salita ay tumama kay Saven na parang isang sampal. Napatingin ito kay Chantal, naghahanap ng kasagutan, ng pagtanggi. Ngunit nakita lamang nito ang isang blangkong mukha. Sa isang iglap, habang ang atensyon ni Saven ay na kay Chantal, ginawa ni Whiskey ang isang bagay na hindi inaasahan ng lahat. Hinawakan niya ang baba ni Chantal, itiningala ang mukha nito, at hinalikan siya. Hindi ito isang magiliw na halik. Ito ay isang halik na puno ng pag-angkin, ng pagnanasa, at ng isang malinaw na mensahe. Sa simula, naniga si Chantal sa gulat. Ang utak niya ay sumisigaw na itulak ang lalaking ito. Ngunit ang katawan niya ay nagtaksil sa kanya. Tumugon ito sa init ng mga labi ni Whiskey, sa paraan ng paghawak nito sa kanyang pisngi, sa paraan ng paghila nito sa kanya papalapit na para bang walang natitirang espasyo sa pagitan nila. Isang kuryente ang gumapang sa buong katawan ni Chantal. Isang pakiramdam na matagal na niyang hindi naramdaman. Isang pakiramdam na hindi niya kailanman naramdaman kay Saven. Ang halik ay tumagal lamang ng ilang segundo, ngunit para itong isang kawalang hanggan. Nang sa wakas ay bumitaw si Whiskey, pareho silang humihingal. Ang mga mata nito ay nakatitig sa kanya, madilim at malalim. Nakatayo si Saven na parang isang estatwa, ang mukha ay hindi maipinta. Ang galit, sakit, at pagkatalo ay magkakasamang mababasa sa kanyang anyo. Sa likod nito, sa may pinto, nakita ni Chantal si Everly.
nakatayo na parang multo sa dilim. Ang mga mata nito ay nag-aalab sa purong puot, nakatutok hindi kay Saven kundi kay Chantal. Dahan-dahang tumalikod si Saven, walang sinabing salita, at naglakad palayo na parang isang sundalong sugatan. Sumunod si Everly, ngunit bago ito tuluyang pumasok, binigyan ito si Chantal ng isang tingin. Isang tingin na nangangako ng ganti. Nang sila na lang ulit ni Whiskey ang naiwan sa hardin, ang katahimikan ay mas mabigat kaysa sa mga sigaw kanina. Ang adrenaline ay unti-unting nawawala sa sistema ni Chantal at napalitan ito ng isang nakakabinging pagkalito. Naramdaman niya ang init sa kanyang mga pisngi. Ang alaala ng halik ay sariwa pa rin sa kanyang mga labi. Huminga siya ng malalim. Tinipon ang lahat ng kanyang lakas at ginawa ang unang bagay na pumasok sa kanyang isip. Isang malutong na sampal ang dumapo sa pisngi ni Whiskey Ford. Ang tunog ay umalingaw-ngaw sa tahimik na hardin. Hindi man lang kumurap si Whiskey. Dahan-dahan lang nitong ibinaling pabalik ang mukha sa kanya. Isang gilid ng labi nito ay bahagyang nakaangat. Sino ka sa tingin mo para gawin yon? Halos pabulong na tanong ni Chantal. Ang boses ay nanginginig sa galit. Ngunit ang kanyang puso ay kumakabog ng napakabilis, na tila gusto nitong kumawala sa kanyang dibdib. Hinawakan ni Whiskey ang kanyang pisngi. Doon mismo kung saan dumapo ang kamay ni Chantal. Isang mabagal at mapanganib na ngiti ang muling gumuhit sa kanyang mga labi. Ngayon, sabi nito sa mahinang boses, naniniwala na akong may galit ka nga sa kanya. Hindi alam ni Chantal ang isasagot. Ang utak niya ay naguguluhan. Ang isang bahagi niya ay gustong tumakbo palayo sa lalaking ito na puno ng mga lihim at panganib. Ngunit ang isa pang bahagi, ang bahaging nasaktan at naghahanap ng katarungan, ay nagsasabing manatili siya. Bumalik sila sa loob ng ballroom. Tila bumalik na sa normal ang lahat. Ang banda ay tumutugtog muli ng masayang musika at ang mga bisita ay nagtatawanan na ulit. Ngunit naramdaman ni Chantal ang pagbabago. Ang mga tingin na ipinupukol sa kanya ay hindi na lang dahil sa kanyang itim na bestida. Ngayon, may kasama na itong paghusga na para bang nasaksihan nila ang lahat ng nangyari sa hardin. Hinila siya ni Whiskey papunta sa isang bakanteng mesa sa gilid. Uminom ka, sabi nito sabay abot sa kanya ng isang baso ng tubig. Kailangan mong kumalma, hindi pa tapos ang gabi. Sumunod si Chantal. Habang umiinom, pinagmasdan niya ang mag-asawa sa kanilang trono. Si Saven ay nakayuko, umiiwas sa tingin ng lahat. Si Everly naman ay nakangiti na ulit. Ngunit ang nangiti nito ay matamis na lason. May binubulong ito sa MC ng programa. Biglang humina ang mga ilaw. Tumahimik muli ang paligid. Isang malaking projector screen sa likod ng entablado ang umilaw. At ngayon, mga kaibigan, masayang anunsyo ng MC. Isang napaka-espesyal na sorpresa mula sa ating magandang bride para sa kanyang pinakamamahal na groom. Naramdaman ni Chantal ang biglaang panlalamig ng kanyang buong katawan. May mali. May masamang mangyayari. Nagsimula ang video. Mga larawan ni Saven noong bata pa ito. Mga masasayang sandali kasama ang kanyang pamilya. Normal. Ngunit bigla, isang larawan ang lumitaw na nagpatigil sa paghinga ni Chantal. Sila ni Saven. Nakayakap ito sa kanya mula sa likod habang sabay nilang hinihipan ng kandila sa kanyang birthday cake. Ang saya sa kanilang mga mukha ay totoo, hindi maikakaila. Sunod-sunod na lumabas ang kanilang mga larawan. Sa beach, sa isang theme park, sa isang simpleng hapunan sa kanilang paboritong karinderya. Bawat larawan ay isang punyal na tumutusok sa puso ni Chantal, nagpapaalala sa kanya ng lahat ng ninakaw sa kanya. At pagkatapos, narinig niya ang boses ni Everly. Isang malambing at nag-aalalang voice-over. Lahat tayo ay nagkakaroon ng mga espesyal na tao sa ating buhay. Nagsimula si Everly. Mga taong nagiging bahagi ng ating paglalakbay. At minsan, may mga taong nahihirapang bumitaw.
Ang video ay nagpatuloy, ngunit ngayon, ang mga larawan ay pinagmukhang si Chantal na lang ang masaya. Mga anggulo, kung saan siya ay nakatingin kay Saven nang may pagsamba, habang si Saven ay nakatingin sa malayo. Isang kasinungalingan na binuo mula sa mga ninakaw na katotohanan. Bilang isang kaibigan, patuloy ni Everly, ang boses ay puno ng pekeng simpatya. Naiintindihan ko ang sakit na nararamdaman niya, ngunit ang pag-ibig ay dapat marunong magpalaya. Saven, mahal ko, sana'y matulungan natin siyang magpatuloy sa kanyang buhay. Tapos na ang video. Ang katahimikan sa loob ng ballroom ay nakakabingi. Pakiramdam ni Chantal ay hubad na hubad siya sa harap ng daan-daang tao. Ang kanyang puso at alaala ay ibinilad at binastos. Para sa kasiyahan ng lahat, ang mga bulungan ay nagsimula, malakas na parang kulog sa kanyang pandinig. Kawawa naman, di makamove on. Obsessed pala. Nakakahiya. Napayuko si Chantal, nag-init ang kanyang mga mata, nagbabadyang tumulo ang mga luha na pinigilan niya buong gabi. Tumingin siya sa mesa ng mag-asawa. Si Everly ay may ngiti ng isang demonyong nagtagumpay. Si Saven. Nakatingin ito sa kanya. Nakikita niya ang awa at pagkakasala sa mga mata nito, ngunit wala itong ginawa. Nananatili itong nakaupo, isang duwag sa ilalim ng kontrol ng kanyang asawa. Iyon na. Ang huling piraso ng kanyang puso na umaasa pa ay nadurog na rin. Hindi na niya kaya. Tumayo si Chantal, handa nang tumakbo. Handa nang lisanin ang impyernong iyon at wag nang lumingon pa. Ngunit bago pa man siya makahakbang, naramdaman niya ang kamay ni Whiskey. Sa kanyang braso, pinipigilan siya. Mabilis itong tumayo. Sa isang iglap, naglakad ito papunta sa entablado. Inagaw ang mikropono mula sa naguguluhang MC at humarap sa lahat. Ang kanyang boses ay umalingaw-ngaw sa buong ballroom. Malakas, malinaw, at puno ng awtoridad. Sandali, may kulang sa video na yan. Hayaan niyong ipakita ko ang complete version. Isang nakakabinging katahimikan ang bumalot sa buong ballroom. Ang lahat ng mga mata na kanina lamang ay puno ng paghusga para kay Chantal ay nakatuon na ngayon kay Whiskey Ford na nakatayo sa entablado na parang hari, hawak ang mikropono. Mula sa kanyang kinatatayuan, kitang-kita ni Whiskey ang pagbabago sa mukha ng mga tao. Ang pagkagulat, ang pag-aabang, at higit sa lahat, nakita niya ang takot sa mga mata ng kanyang pinsan na si Everly at ang namumuong galit sa mukha ng kanyang Tio Miguel. Ito na ang sandaling hinintay niya, hindi lang ngayong gabi, kundi sa loob ng maraming taon. Ang bawat kwento ay may dalawang panig. Nagsimula si Whiskey, ang kanyang boses ay kalmado, ngunit may bigat na dumadagundong sa bawat sulok ng silid. At ang ipinakita ni Everly ay ang bersyon na gusto niyang paniwalaan ninyo. Hindi niya hinintay ang kanilang reaksyon. Mabilis siyang bumaba ng entablado at naglakad papunta sa technical booth na para bang pag-aari niya ang lugar. May dalawang technician na nagtangkang humarang sa kanya. Sir, bawal po. Ngunit isang tingin lang mula kay Whiskey at $100 na mabilis niyang inilagay sa kamay ng isa sa kanila ay sapat na para sila'y tumabi. Mabilis niyang kinuha ang isang HDMI cable mula sa kanyang bulsa at ikinonekta ang kanyang cellphone sa malaking screen. Patay niyo yan! Sigaw ni Miguel Alcantara mula sa kanyang mesa, ngunit huli na ang lahat. Ang unang lumabas sa screen ay hindi isang larawan o video. Isa itong kopya ng isang bank statement. Malinaw na nakikita ang pangalan ng kumpanya ni Miguel at ang isang malaking halaga, milyon-milyon, na inilipat sa personal na account ni 7-6 na buwan na ang nakalipas. Ang mga bulungan ay nagsimula muli, ngunit ngayon, iba na ang tono. Hindi na ito tsismis, kundi pagkabigla. Pagkatapos, isang email ang ipinakita ni Whiskey, ang nagpadala. Ang abogado ni Miguel Alcantara, ang pinadalhan,
Si Saven, ang subject, Loan Forgiveness and Marriage Agreement. Hindi na kailangang basahin ng mga bisita ang buong nilalaman. Ang pamagat pa lang ay sapat na. Isang malinaw na kontrata, isang kasal na bayad utang. Ang pekeng na mongiti ni Everly ay gumuho, napalitan ng isang maskara ng purong gulat at galit. Tumingin ito kay Saven na parabang gusto niya itong patayin. Si Saven naman ay nakayuko, ang mukha ay nakasubsob sa kanyang mga kamay, talunan at wasak. Ano ang ibig sabihin nito, Miguel? Tanong ng isa sa mga business partner nito. Ang boses ay malakas at puno ng akusasyon. Nagsimula ang kaguluhan. Si Everly ay tumayo at nagsimulang sumigaw kay Saven. Wala kang utang na loob. Sinisira mo ang lahat. Ikaw ang sumira nito, Everly. Ikaw ang nagplano mo ng lahat. Ganting sigaw ni Saven. Sa wakas ay nagkaroon ng tinig kahit pahuli na. Sa gitna ng kaguluhan, habang ang perpektong kasal ay nagiging isang sirko ng kahihihiyan, ang mga mata ni Whiskey ay hinanap si Chantal. Nakita niya ito sa kanyang mesa, nakatayo, nakatingin sa screen na may halong pagkagulat at pag-unawa. Nakita ni Whiskey ang sakit sa mga mata nito, ngunit sa ilalim niyon, nakita niya ang isang bagong kislap, ang kislap ng katotohanan na nagpapalaya. Nilapitan niya ito. Ang ingay at sigawan sa paligid nila ay tila humina. Sa sandaling iyon, sila lang dalawa ang mahalaga. Tara na, sabi niya sa mahinang boses. Tapos na ang palabas. Walang imik na tumango si Chantal. Hinawakan ni Whiskey ang kanyang kamay, hindi na bilang bahagi ng isang palabas, kundi para protektahan ito mula sa kaguluhang nilikha niya. Magkahawak kamay silang naglakad palabas ng ballroom. Ang mga tao ay naghiwalay upang bigyan sila ng daan, masyadong abala sa panonood ng pagguho ng pamilyang Alcantara para pansinin sila. Nakarating sila sa tahimik na parking lot. Huminto sila sa tabi ng isang itim at mamahaling sports car. Binitawan ni Whiskey ang kamay ni Chantal. Huminga ito ng malalim. Tila ngayon lang ulit nakahinga ng maluwag. Nang humarap ito sa kanya, hindi pa sasalamat ang nakita ni Whiskey sa mga mata nito. Nakita niya ang hinala. Ang isang matalas na pag-unawa na nagsasabing ang lahat ng ito ay masyadong perpekto, masyadong kalkulado. Hindi lang ito tungkol sa akin, di ba? Tanong ni Chantal. Ang boses ay kalmado, ngunit may bigat. Ano ang totoong dahilan mo, Whiskey? Sumandal si Whiskey sa kanyang mamahaling sasakyan. Hindi inaalis ang tingin kay Chantal. Ang hangin sa parking lot ay malamig, ngunit mas malamig ang titig na ipinupukol sa kanya ni Chantal. Matagal na naming problema ang pamilya ni Everly. Pag-amin ni Whiskey sa wakas, ang boses ay walang emosyon. Ang ama niya at ang ina ko. Mayroon silang nakaraan, isang nakaraan na sinira ng pera at kasakiman. Ang kasal na ito ay isa lang otsiredno'y insulto sa pamilya namin. Habang nagsasalita si Whiskey, naramdaman ni Chantal ang unti-unting paninikip ng kanyang dibdib. Ang bawat salita ay nagpapatunay sa hinala na gumugulo sa kanyang isipan. Ang pagdating niya, ang alok nito, ang bawat kilos, ang bawat salita. Lahat ay parte ng isang mas malaking plano. Isang mapait na tawa ang kumawala sa kanyang lalamunan. Isang tawa na walang bahid ng saya, puno ng sakit at pagkadismaya. Kaya pala, sabi niya, dahan-dahang tumatango na para bang isang napakasakit na palaisipan ang nabuo sa kanyang harapan. Kailangan mo ng panggulo. Kailangan mo ng isang tao na gagawa ng eksena para magkaroon ka ng pagkakataong isagawa ang paghihiganti mo. Tumingin siya diretso sa mga mata ni Whiskey. At ako ang perpektong kasangkapan. Hindi ba? Ang sawi at galit na ex-girlfriend. Madaling gamitin. Chantal, hindi ganoon. Huwag! Putol ni Chantal sa sasabihin nito. Ang kanyang boses ay tumaas na. Huwag mo akong bigyan ng mga kasinungalingan. Pagod na ako. Pagod na akong maging parte ng laro ng ibang tao.
Naramdaman niya ang pamilyar na kirot ng pagtataksil, ang parehong kirot na naramdaman niya noong nalaman niya ang tungkol kay Saven at Everly. Ang pagkakaiba lang, hindi niya inaasahan ito mula kay Whiskey. Isang bahagi niya, isang maliit at hangal na bahagi, ay umasang totoo ito, na ang proteksyon nito, ang halik nito, ay may kahit katiting na katotohanan. Ginamit mo ako, Whiskey, sabi niya. Ang boses ay basag na. Katulad ka rin niya, katulad ninyong lahat. Mali ka, maring sabi ni Whiskey, humakbang palapit sa kanya. Nagsimula ito bilang paghihiganti, oo. Hindi ko itatanggi iyan. Pero habang tumatagal ang gabi, habang nakikita kita kung paano ka lumaban, kung gaano ka katapang, nagbago ang lahat. Sinubukan nitong abutin ang kanyang kamay, ngunit mabilis siyang umiwas. Hindi na ito tungkol sa kanila. Pakiusap ni Whiskey, at sa unang pagkakataon, narinig ni Chantal ang isang bagay na kakaiba sa boses nito, isang bahid ng pagkataranta, ng takot. Tungkol na ito sa'yo, sa atin. Umiling si Chantal, ang mga luha ay nagbabadyang pumatak. Walang tayo, Whiskey. Wala naman talagang tayo. Puro palabas lang ang lahat. Isang malaking kasinungalingan. Ang sakit ay napakalaki na. Ang pagod ay bumabalot na sa kanyang buong pagkatao. Ang gusto na lang niya ay umuwi, magkulong sa kanyang kwarto, at kalimutan ng gabing ito. Kalimutan ng lahat. Salamat sa tulong mo, sabi niya sa malamig at pinal na boses. Pero hanggang dito na lang ako. Tumalikod si Chantal at nagsimulang maglakad palayo. Palayo sa lalaki, palayo sa kasal, palayo sa lahat ng sakit. Narinig niyang tinawag ni Whiskey ang kanyang pangalan, ngunit hindi siya lumingon. Naglakad siya patungo sa gate ng hotel kung saan may mga taxi na nag-aabang. Pakiramdam niya ay nag-iisa siya sa buong mundo, isang manlalaro sa isang laro, na hindi niya maintindihan, na palaging natatalo. Nang akmang itataas na niya ang kanyang kamay para pumara ng taxi, isang anino ang biglang humarang sa kanyang daraanan. Nag-angat siya ng tingin, handa ng mainis. Ngunit natigilan siya. Si Saven. Ang mukha nito ay puno ng desperasyon. Chantal, mag-usap tayo. Pakiusap nito. Ang boses ay nanginginig. Parang awa mo na may kailangan kang malaman tungkol kay Everly, tungkol sa atin. Tinitigan ni Chantal si Saven, ang lalaking minsan niyang pinangarap na makasama habang buhay. Ngayon, ang nakikita na lang niya ay isang estrangherong wasak, isang anino ng lalaking minahal niya. Pagod na ako, Saven, sabi niya. Ang boses ay walang laman, walang emosyon. Pagod na ako sa mga paliwanag mo, sa mga kasinungalingan. Ito na ang huling beses, Chantal, pangako. Pakiusap ni Saven, ang mga luha ay nagsisimula nang mamuo sa kanyang mga mata. Kailangan mong malaman ang totoo. Hindi siya kailanman nagbuntis, Chantal. Ang mga salitang iyon ay tumama sa kanya na parang kidlat. Natigilan siya. Iyon ang dahilan. Ang malaking dahilan kung bakit siya bumitaw. Ang pag-aakalang may isang inosenteng bata na masisira ang buhay. Siya ang may pakana ng lahat. Patuloy ni Saven, ang boses ay basag na. Ang mga text message na natatanggap mo na nagpapahiwatig na may iba akong babae. Ang mga di inaasahang pagkikita niya sa mga lugar na alam niyang pupuntahan natin. Lahat yon, plinano niya para sirain tayo, para makuha niya ako. Habang pinapakinggan ni Chantal ang pag-amin ni Saven, isang kakaibang pakiramdam ang dumaloy sa kanya. Hindi na galit, hindi na sakit. Awa. Naawa siya sa kahinaan ng lalaking ito. Naawa siya sa sarili niya dahil minahal niya ang isang taong ganito kahina. Ang apoy ng paghihiganti sa kanyang puso ay biglang namatay. Ang natira na lang ay abo at isang malinaw na katotohanan. Kailangan na niyang tapusin ito, hindi para sa kanila, kundi para sa kanyang sarili, para sa kanyang kapayapaan. Huminga siya ng malalim.
Tumingin siya lagpas kay Saven patungo sa liwanag ng ballroom kung saan nagpapatuloy ang kaguluhan. Salamat sa pagsasabi ng totoo, Saven, sabi niya sa mahinahon at matatag na boses. At pagkatapos, nilagpasan niya ito. Naglakad siya pabalik sa impyerno. Hindi na siya ang babaeng tumatakbo palayo sa gulo. Siya na ngayon ang gulo. Ang eksena sa loob ay mas malala pa. Si Everly at ang kanyang ama ay sinusubukang pakalmahin ang mga bisita. Sinasabing isang malaking hindi pagkakaunawaan lang ang lahat. Ngunit nang makita si Chantal na muling pumapasok, tumahimik ang lahat. Hindi siya tumigil. Naglakad siya ng diretso. Ang kanyang itim na bestida ay humahawi sa sahig na parang isang alon ng gabi. Umakyat siya sa entablado, kinuha ang mikropono mula sa mesa at hinarap ang lahat. Hinarap niya si Everly. Hinarap niya si Saven na ngayon ay nakasunod na sa kanya papasok. Isang magandang gabi sa inyong lahat. Nagsimula si Chantal. Ang kanyang boses ay malinaw at matatag. Umalingaw-ngaw sa bawat sulok ng silid. Tumingin siya kay Saven. May isa na lang akong huling gustong sabihin. Itinuon niya ang kanyang mga mata sa lalaking minsan niyang minahal. Naalala mo ba, Saven? 3 taon na ang nakalipas sa isang maliit na tindahan ng tela sa Quiapo. Nakita natin ang telang ito. Itinuro niya ang kanyang bestida. Sinabi mo sa akin noon, patuloy niya, ang bawat salita ay may diin. Ang itim ay kulay ng kawalang hanggan. Ito ang kulay ng pag-ibig na malalim at totoo hanggang sa dulo. Binili mo ito para sa akin at sinabing, itago mo ito dahil balang araw gagawin nating wedding gown. Isang wedding gown na susway sa lahat ng patakaran dahil ang pag-ibig natin ay kakaiba. Isang kolektibong paghinga ng pagkagulat ang narinig mula sa mga bisita. Tumingin si Chantal sa kanilang lahat. Ang kanyang mga mata ay nagliliyab sa katotohanan. Hindi ito damit ng paghihiganti, deklara niya. Ito ay isang paalala, isang basag na pangarap. Sa isang sulok, nakatayo si Saven. Ang mga luha ay malayang dumadaloy sa kanyang mga pisngi. Tumango ito ng dahan-dahan. Totoo. Lahat ng sinabi niya ay totoo. Iyon ang huling pako sa kabaong ng mga kasinungalingan ni Everly. Sa likod ng ballroom, nakatayo si Whiskey, nakasandal sa pader. Pinanood niya ang lahat. Pinanood niya si Chantal, hindi bilang isang kasangkapan, kundi bilang isang reyna na binabawi ang kanyang korona. Ang paghanga sa kanyang mga mata ay napalitan ng isang bagay na mas malalim, pag-ibig. Sinungaling! Isang nakakabaliw na sigaw ang pumunit sa katahimikan. Si Everly, na wala na sa kanyang sarili, ay sumugod papunta sa entablado, patungo kay Chantal. Ngunit mabilis siyang nayakap at napigilan ng kanyang ama. Hindi na pinansin ni Chantal ang nagwawalang si Everly. Ang kanyang mga mata ay muling tumingin kay Saven sa huling pagkakataon. Walang galit, walang pagmamahal, wala na. Sana mahanap mo ang sarili mo. Pagkasabi niyon, binitawan niya ang mikropono. Tumalikod siya at nagsimulang maglakad palayo. Palayo sa entablado, palayo sa mga nasirang pangarap. Tungo sa isang bagong simula na hindi pa niya alam kung ano. Naglakad si Chantal palabas ng ballroom, hindi lumingon kahit isang beses. Ang bawat hakbang palayo sa kaguluhang iyon ay parang isang hakbang papalapit sa kanyang sarili. Hindi siya tumakbo. Naglakad siya ng may dignidad. Ang likod ay tuwid. Ang ulo ay nakataas. Ang mga bisita ay naghiwalay para bigyan siya ng daan. Ang mga tingin nila ay hindi na mapanghusga. Napalitan iyon ng pagkamangha, respeto, at marahil, kaunting takot. Paglabas niya sa mainit at magulong silid, ang malamig na hangin ng gabi ay yumakap sa kanya na parang isang matagal ng kaibigan. Huminga siya ng malalim. Pinuno ang kanyang mga baga ng hangin ng kalayaan.
Pakiramdam niya ay isang mabigat na kadena ang natanggal mula sa kanyang puso. Tapos na. Sa wakas tapos na. Sa di kalayuan, sa ilalim ng liwanag ng isang poste, sa parking lot, nakita niya siya. Nakasandal si Whiskey sa kanyang itim na sasakyan, ang mga braso ay magkasalikop sa dibdib, matiyagang naghihintay. Dahan-dahan siyang lumapit, walang nagsalita sa kanila sa unang ilang segundo. Pinagmasdan lang nila ang isa't isa. Tapos na. Basag ni Chantal sa katahimikan. Ang boses ay mahina, ngunit matatag. Tumango si Whiskey. Nakita ko. Magaling. Isang maliit na ngiti ang sumilay sa labi ni Chantal. Salamat. Para sa lahat. Wala iyon, sabi ni Whiskey. Nag-atubili ito sandali bago nagsalitang muli. Chantal, patawad. Tumingin si Chantal sa kanya. Nagulat. Patawad kung sa simula ay ginamit kita para sa sarili kong mga dahilan. Seryosong sabi ni Whiskey. Ang mga mata ay puno ng sinseridad na hindi pa niya nakikita rito dati. Ngunit kailangan mong malaman ang lahat ng sumunod, ang pag-alala ko, ang halik, lahat ng yon ay totoo na. Naramdaman ni Chantal ang pag-init ng kanyang mga pisngi. Hindi siya sumagot. Napansin ni Whiskey ang panginginig ng kanyang mga balikat dahil sa manipis na bestida. Mabilis nitong hinubad ang kanyang suit jacket at maingat na ipinatong sa kanyang mga balikat. Ang init at amoy ng pabango nito ay bumalot sa kanya. Isang pakiramdam ng proteksyon na ngayon ay totoo na, hindi na isang palabas. Hindi mo ako ginamit, Whiskey. Pag-amin ni Chantal sa mahinang boses habang hinahawakan ng jacket. Binigyan mo ako ng entablado, pero ako ang umarte. Ako ang nagtapos ng kwento. Ngumiti si Whiskey, isang tunay at malambot na ngiti sa pagkakataong ito. Oo, ginawa mo nga. Inilahad nito ang kanyang kamay, hindi bilang isang utos, kundi bilang isang paanyaya. Tinitigan ito ni Chantal sandali, bago dahan-dahang inilagay ang kanyang kamay sa ibabaw nito. Naglapat ang kanilang mga palad. Isang koneksyon na simple, tahimik, at puno ng pangako. Hayaan mong ihatid kita pa uwi, sabi ni Whiskey. Sumakay si Chantal sa kanyang sasakyan. Habang umaandar sila palayo sa hotel, palayo sa kasal, palayo sa nakaraan, hindi niya maiwasang mapangiti. Hindi ito ang gabing inasahan niya, ngunit ito pala ang gabing kailangan niya. 3 taon ang lumipas. Ang setting ay hindi isang magarbong ballroom, kundi isang simpleng dalampasigan na may puting buhangin. Ang mga bisita ay kakaunti lamang, mga malalapit na kaibigan at pamilya. Ang musika ay hindi mula sa isang grand orchestra, kundi mula sa alon ng dagat at sa isang gitaristang tumutugtog ng malamyos na himig. Naglakad si Chantal sa pasilyo na gawa sa mga puting bulaklak. Nakasuot siya ng isang simple, ngunit eleganteng puting bestida. Ang kanyang buhok ay nakalugay lang, hinahaplos ng hangin. Sa kanyang mukha ay isang nangiti na puro, totoo, at puno ng kaligayahan. Sa dulo ng pasilyo, naghihintay ang kanyang mapapangasawa. Si Whiskey. Nakatayo ito, nakasuot ng simpleng puting polo at khaki pants. Nang makita siya nito, isang ngiti ang sumilay sa mga labi nito at ang kanyang mga mata ay kumislap sa paraang hindi pa nakikita ni Chantal dati. Huminto si Chantal sa kanyang harapan. Hinawakan nito ang kanyang 2 kamay. Sa isang mundo na puno ng kasinungalingan, nagsimula si Whiskey sa kanyang panunumpa. Ipinapangako kong ako ang magiging katotohanan mo. At sa isang mundo na puno ng sakit, sagot ni Chantal, ang mga luha ng saya ay namumuo sa kanyang mga mata. Ipinapangako kong ako ang magiging kapayapaan mo. Isinuot nila ang mga singsing, naghalikan sila. Simple, totoo. Kinagabihan, habang magkayakap silang pinapanood ang paglubog ng araw, isinandal ni Chantal ang kanyang ulo sa dibdib ni Whiskey.
Naramdaman niya ang tibok ng puso nito, isang ritmo na kalmado at pamilyar. Tumingin si Whiskey sa babae sa kanyang mga bisig, ang babaeng dumating sa buhay niya na parang isang bagyo at nag-iwan ng isang bahaghari. Ang babaeng nagturo sa kanya kung paano magmahal ng totoo. Sa wakas, naisip niya habang hinahalikan ang tuktok ng ulo nito, natagpuan ko ang pamilyang pinangarap ko.